Yan mga katropa, meron tayong gagawin na Bluetooth speaker. Yung Bluetooth speaker na dinala ng pisang ko ay gawin natin ngayon. Yan mga katropa, ito yung Bluetooth speaker na gagawin natin. Sira yung charger pin natin. Sira yung charger pin yan. Ito yung i-re-recta nating charger. Yan yung Bluetooth speaker. Sira yung charger pin yan, kaya gagawin natin. Ayaw mag-charge. Kahit anong gawin nila. Ano nga pala yan, yung ang brand nga pala niya ni ito, mas ang brand niya. Kaya ano pa hinihintay natin? Gawin na natin to, baka tirahin pa na iba. Kaya umpisa na natin. Una natin gawin tanggalin mo natin ang ating mga tornilyo dito sa Bluetooth speaker. Yan, ilang tornilyo yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Tanggalin natin. Yan, natanggalan natin. Buksan natin. Yan. Yan ang kanyang loob. Gagawin natin dyan ay i-re-recta na natin sa battery yung kanyang charger. Mag-i-splice na tayo dito sa positive at sa negative. I-recta na natin tong charger nya dito. Kaya umpisa na natin, ba tirahin pa ng iba. Let's go! Yan, na-splice na natin. Ito pula sa pula. Ito isa itim. Kaya ano pa natin na tirahin natin ito na. Let's go! Splice natin dito. Ayan, na-splice na natin dito sa yung positive na mong battery. Nilagay natin yung positive ng charger. Okay, negative ng charger, nilagay natin sa negative ng battery. Ngayon, testingin natin kung magcha-charge na siya. Charge natin dun sa ating solar. Kasi wala mo kami kuryente kaya tara. Charge na natin. Yan. Testing natin sa ating solar kung magcha-charge na. Buksan muna natin ang ating solar charge, yung USB ng charger ng solar. Hirap. Yan. Natin kung magcha-charge na siya. Ayos na. Ayos na siya mga katropa. Yan. Ayos na siya.
Testing natin sa radyo niya. Pamilya, tumawag na sa aming kalusugan. Bawat Pilipino ay magbigay ng isang dekalidad na produktong kape na hindi lamang nagbibigay ng masarap na lasa, kundi naglalayong magbigay rin ng mga benepisyo sa kalusugan. Ito ay isang inobasyon sa tradisyonal na kape. Ayos na. Ating Bluetooth. Okay na, mag-charge na yan. Okay na to. Maraming salamat po sa panonood nyo sa aking munting channel. Subscribe na po kayo sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page, Silent Cat. Maraming salamat po mga katropa. Ingat po tayo at magandang araw po sa inyong lahat.